of nitrogen Z. Good evening! I am Giselle Zircanyaba from Grade 12 STEM Hawking. And welcome to Dreamy Station! Kung napanood niyo yung simula ng video ito, malalaman niyo na the kids right now are struggling para masagutan yung activity nila. And then, yung activity nila na yun? Illustrate nitrogen cycle. In Dream Station, we help students na maintindihan ng mga bagay na hindi nila maintindihan. So, for tonight's agenda, let's help them to understand what is a nitrogen cycle. If you guys are familiar with ecosystem, it is the community of all the living things with their environment. They need nutrients and other resources for them to survive. At isa na doon ay ang nitrogen. We need nitrogen. We need nitrogen for our cells to function correctly, as well as all the organisms for them to survive. There are 5 parts in the process of nitrogen cycle. The first one is nitrogen fixation. The second one is assimilation. The third one is amonification. The fourth one is nitrification. One is denitrification. Samahan mo kami maglakbay sa nilang panaginip. Welcome to nitrogen fixation. So, this is the first station sa buong process. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, lahat ng organisms, mapatao, hayop or halaman ay kailangan ng nitrogen and we cannot take it directly. And tayong mga tao, nakukuha natin yung nitrogen through plants na kinakain natin, and just like animals, kumakain din sila ng plants. And paano naman ang plants? Naisip niyo ba kung paano kapag na-assume natin lahat ng plants, paano ang plants sila ang source natin? Ang solution sa problem of consumption ng mga plants ay ang nitrogen fixation. From the world itself, it fixes or converts the atmospheric nitrogen into a usable form. Ano siya na-connect sa plant? Dahil nga ang mga nitrogen ay nakukuha natin sa plant, through plant, so dun papasok yung process ng nitrogen fixation. Para ma-convert natin ang elements into a usable form, tutulungan tayo ng bacteria and tinatawag natin itong nitrogen fixing organisms. Naman natin na ang lupa natin ay mayroong mga bacteria, tinatawag natin siyang nitrogen fixing organisms. Ito yung tutulong sa atin para ma-convert natin yung atmospheric nitrogen into a usable compound and can be absorbed by plants and para ma-utilize natin. Mayroong 2 ways. Pakilala ko muna sa inyo ang sarili naming nitrogen cycle. Sa aming cycle, mayroong owner ng fast food chain at itong owner na ito ay mayroon ding plant kung saan ito yung parang production ng mga tinitinda niya. So, ganito. Yung farm ng owner na yun ay mayroon lamang 2 type ng plant. Una ay ang legume plant at sunod ay ang non-legume plant. Legume plant ay mayroong nodules. Parang, ito yung mga plant like beans, peas, peanuts, mga ganon. Meron silang nodules sa roots nila. Para siyang mga bilog-bilog na parang bead structure. Mga bilog lang siya. Ang tirahan or home or parang storage ng nitrogen-fixing organisms. Itong mga bacteria na to ay tinatawag nating rhizobium bacterias. Tutulungan tayo para ma-convert itong atmospheric nitrogen into a usable form or compound like nitrates, nitrates, and ammonia.
So, for the second way ay ang non-legume plant. Wala na siyang nodules like first one. Paano natin mahahanap yung nitrogen-fixing organisms kung wala na siyang nodules kasi dun siya nakastore? Soil natin ay maraming bacteria and meron itong nitrogen-fixing organisms or samahan na din natin ng blue-green algae. Ang dalawang ito ay ang tutulong sa atin para ma-convert din ang atmospheric nitrogen in nitrates, nitrates, and ammonia ulit. May isa pa akong dagdag na kaalaman. Diba sabi ko ang nitrogen ay mayroong divalent molecules na super strong, so it needs a higher amount of energy ma-break yung bond na yon. At yun ang kidlat. Isa itong way para ma-break yung bond na be absorbed by the soil by raining. Kapag umulan ay parang ma-wash out siya from the atmosphere into the soil or ground. So I hope na sagot ko yung tanong nyo about nitrogen fixation. Bago ko ipaliwanag ko nga lang nitrogen assimilation sa sarili naming paraan, gusto kong magkaroon tayo ng background kung ano nga ba talaga ang assimilation. Napakadaling intindihin ang konsepto ng nitrogen assimilation kung saan ang ammonia ay magiging nitrates at ang nitrates na to ang pupunta mismo sa katawan ng halaman upang maging protina ng halamang ito. Ang nasabing protina ang magbibigay ng kakaibang buhay at tubo sa halaman na siya naman kakainin ng mga hayop sa paligid tulad ng kalabaw o kabayo. Ngayon, paano ko ito makukonekta sa cycle na ginawa namin? Para lang itong isang natural na halaman, sabihin na natin ito ay sariwang petchay. Napatubo pa lang. Yung nitrates na yon, aakyat yun mismo sa halamang petchay at yun ang magiging dahilan kung bakit tutubo ng malago at masustansyang petchay na yun. Kalaunan, ang petchay na itininim natin ay pwede nang maani at pwede na itong maging parte ng food production sa kanyang fast food chain business na itinatayo. Ang animals, saan ba nila nakukuha ang nitrogen? Kuha nila ang nitrogen sa mga pagkain kinakain nila, syempre. Ang plants, saan nila nakukuha? Ang mga plants, nakukuha nila ang nitrogen nila sa pag-assimilate ng inorganic form ng nitrogen. Hindi nila basta-basta makukuha ang nitrogen na nasa organic form pa. Kailangan nila ng inorganic form ng nitrogen like ammonia, inorganic ammonia, or ammonium ions. However, limited lang kasi ang mga inorganic form ng nitrogen. Therefore, yung availability ng inorganic form ng nitrogen is limiting factor sa productivity ng plants. Kaya kailangan natin ng ammonification. Ito yung conversion ng organic form ng nitrogen into inorganic form ng nitrogen. Ano nga ba ang process ng ammonification? Kapag ang isang organism namatay or katulad ng plant, animal is namatay or nag-excrete ng waste ng isang organism, yung nitrogen sa tissue nila ay nasa form pa ng organic form or organic nitrogen. Ito yung mga nucleic acid, amino acid, DNA, ganun. And then, yung mga decomposers, sila yung magka-carry out itong process ng ammonification natin. So, itong mga decomposers na to, i-consume nila yung mga organic materials doon. And yung mga nitrogen na nandun sa loob ng dead organism is mababalik sa ecosystem natin at mako-convert bilang inorganic ammonia or ammonium ion. At yung availability ng ammonia na ito, ready na siya for uptake ng mga plants. Sa process naman ng fast food chain namin, yung process ng ammonification namin is magsisimula sa food waste. Diba sa fast food chain, may mga nasasayang na pagkain, may mga nabubulok na pagkain. Ang gagawin naman nung may owner, nung restaurant, lahat ng mga nabulok na pagkain ilalagay sa soil or sa lupa. Maglalagay din sa lupa. Siyempre, yung mga nasayang na pagkain na yan, may nitrogen na yun kasi nga from organic materials gawa yung mga pagkain namin yun sa fast food chain. And then, yung mga decomposers, ang gagawin nila, magkakaroon doon ng bacteria doon sa nabulok na pagkain. I-decompose yun ng mga decomposers
upang yung mga organic nitrogen doon gawing inorganic ammonia or ammonium ions. Tapos, pag na-process na yun, yung mga ammonia na yun, is ihahalo-halo. Kumbaga, gagawin silang isang stock. Yung stock na yun, sila yung magiging supplier ng ammonia para sa mga commercial fertilizer. Yung mga commercial fertilizer, gagawin nilang supplier yung may-ari ng farm and ng restaurant para sa ammonia nila. Okay? Tapos, doon na mangyayari yung nitrification. Doon na magkakaroon ng process. So, what will happen ba if walang ammonification? In the absence of ammonification, yung mga organic forms ng nitrogen mag-accumulate ng large quantities. Eh, yung mga growing plants nga kasi, need nila ng access ng mga inorganic forms ng nitrogen, particularly yung mga ammonium and nitrate. Kaya yung oxidation ng organic nitrogen ng mga dead biomass through ammonification is kailangan para sa mga maintenance at productivity ng ating mga species at mga ecosystem ng plants. So, what's up? Nadako naman tayo sa susunod na process, ang nitrification. So, ayun na nga po, nabulok na ang mga pagkain sa fast food chain at kinuha naman ito ng factory para gawing isang fertilizer. Sa paggamit mo ng fertilizer, hindi po pwedeng basta na lang po ilagay yung nabubulok na pagkain sa halaman. Kasi mas mataas yung chance na mamatay yung halaman dahil mataas yung ammonia level nung fertilizer na nabubulok na pagkain. May process po na ginagawa para maging safe yung fertilizer. Minsan po, binibilad po yung fertilizer ng up to 3 days or 2 weeks para mamatay yung bacteria and also ma-oxidize po siya. Pero mas type ko po yung process na hinahaluan po siya ng soil para tumaas po yung oxidization process yung nitrogen. So dito na po papasok yung nitrification sa pag-oxidize ng ammonia. So yun na nga po, sa time na nilagay po yung nabubulok na pagkain sa fertilizer, doon na po nagaganap yung process ng nitrification kung saan ang NH2 na ammonia ay kakainin ng isang nitrifying bacteria. Speaking of nitrifying bacteria, meron tayong 4 na klase ng nitrifying bacteria: Nitrosomonas, Nitrococcus, Nitrobacter, and Nitrococcus. At hindi lang yun, meron pa tayong isang algae, blue-green algae, na nakakatulong para mag-oxidize ng nitrogen. So, yun na nga po, balik na po tayo sa proseso. So, pagpunta po sa NO2, kakainin po, i-intake po siya ng bacteria, yung OMO. Then, magiging po siyang NO2, which is the product of the bacteria na yun. And yung NO2 po, may certain bacteria pa po, or nitrifying bacteria, na pwede po siyang i-intake at gawin po siyang NO3. Na yung NO3 naman po ay pwedeng intake po ng halaman or intake ng bacteria via the process of assimilation and the process of denitrification. Matapos ma-process ang fertilizers sa nitrification, ito ay magpuproduce ng nitrates na kung saan sa panglimang process na denitrification, i-convert ang nitrates sa molecular nitrogen sa pamamagitan ng nitric oxide para mapanatili ang equilibrium ng nitrogen sa atmosphere. At ang mga bakteryang involved sa denitrification ay tinatawag na denitrifying bacteria. At isa sa mga halimbawa nito ay ang Bacillus denitrificans, Pseudomonas denitrificans, at Mycoccus denitrificans. Yun lamang po. Ako nga pala si Amir Evan M. Gomez. Maraming salamat. The importance of nitrogen cycle involves reduction of nitrogen for plants and animals, chlorophyll synthesis, decomposition over dead organic matter, soil enrichment, and building the structure of nucleic acids. The nitrogen cycle helps bring in inert nitrogen from the air into the biochemical processes in plants and animals. Plant needs nitrogen to synthesize chlorophyll. During the process of ammonification, the bacteria helps degrade decomposing animal and plant matter. This helps in naturally cleaning up the environment. Due to the nitrogen cycle, nitrates and nitrites are released into the soil, which help in enriching the soil with nutrients needed for cultivation. Maraming salamat na discuss na namin ang buong proseso ng nitrogen cycle. Sana marami kayong natutunan, sana mas naunawaan ang mabuti, at sana magkita-kita pa tayo sa sunod na panaginip. Hey you, andito na kami, papalabag kayo. O nitrogen Z, name ng group, o nakakata-cute. Kami ay hindi magpapadaig, malalaka
last to. Gagawin ang best, we'll claim for the rest, eh.